Nung nalaman ko may lalabas sa game sa PS5 na sobrang ganda ng plot, ako ay dali-dali ang pumunta sa bilihan ng PS5. Bumili pa ako ng capture card na hindi worth kasi mahal. Hindi ko alam na puti na pala ang PS5 ngayon. Binaba na kala mo galing sa palengke, bumili na 1 kilong manok. Ayun syempre ang BBC, Big Black. Ayan, first time tayo. Wow, ganda naman ng game na to. Pucha, pan-tutorial lang pala para pala matry lang ulit. Sus, kaya ko tong laro kaya nakapikit ako eh. Huling laro ko sa PlayStation 2 pa eh. Makikita nyo naman ang aking skill sa pag-control. Sabi ko na eh. Ini-speedrun ko tong ano. Tanga, pantest lang yan. Speedrun ang puta. Siyempre dito ginaya natin yung meme, di ba? Dahil na tayo, tara, laro na tayo. Tayo ba sinasabi? No, magta-triangle na ako eh. Oh my God. Ito na ba yung pinakamabilis natin? Talaga bang ito nakabilis? Okay lang pala. So natin ang simula. Nandito na. Siyempre, i-like nyo na agad yung video. Gusto nyo makita laruin natin. Ay, gusto nyo laruin natin to. Get ready for the next battle. Masarap. Kabango. Atin na agad simulan. Oh, para lang dito lalaroin. Sobrang worth to. Ay, normal mode, siyempre. Tab normal. Dami ko sinabi, no? Maglalaro lang naman ako ng Pwet. Ay, sorry. Makinig kayo. 최종 브리핑 전달합니다. Oh! Puchenen! Korean, ha? Okay, Korean. Huwag nanginginig din yung ano. Nanginginig yung controller. Abi, 5 years. Ito na, papasok na kami para sumayaw. Ito rin yung ano nung pumasok yung K-pop sa ano, sa buong mundo. Ucham nila naman eh. Evangelion, may mga Force Shield. Nanginginig. Lumalaban sila sa mga Pwet. Ba't mo lalabanan yung Pwet? Atakihin mo. Nanginginig to, sarap pasok sa ano eh. Warak. Sana lahat ng Pwet warak. Protocol B32. Ano yan? Ang mga baril? Buhay ka pa ah. Ano yan? Mga bishop. Mga edits. Paano sila? Pad. Yung epic na music. Buhay ka pa ah. Anong glass skin dyan? Boom! Ito na, sasayaw na sila. Patropiko. Gusto kong tunog. Eve. Si Eve. Ay, R2. Spam! No! Bumukas ba? Nice. Uy! Buti na lang! Hindi ko nabuksan! Tachy! Okay na, Gwenchana! Gwenchana yo! Buti sakto yung subs dun sa akin dapat tignan. Take my hand. Sige, let's go! Bakit kamay mo? Worth na lahat. Kahit sobrang mahal nito, worth. Gwenchana yo! Ponytail pa. Meron daw issue dito eh, dahil daw unrealistic daw yung katawan. Pero galing sa model, yung katawan nitong karakter na to. Tara! Ito ba yung tutorial? Okay, let's go! Oh my God! Sige, kaliwa. Sorry. Otoke! Strong attack. Pero tumalon, okay? Strong hindi naman siya ganun ka-strong. Okay, L1. Nakatalikod ako eh. Ayan. Hindi ba magpari? Okay, aray. Hanggang smooth. Kaya kailangan mag-guard kung patay na. Tingin. Ay, may ginawa ka ba dyan? Sorry. Hindi ako sabi niya, uy, gawin malalaki dun, no? Paano tumakbo? Ba't ang bilis niya? Iniwan lang niya ako. Yan yung mga nilalabas ng ganitong Pwet eh. Talon lang tayo. Diba tinuturo pa ba ang jump? Hindi ka tuloy na gamer. Ganda, saktong-sakto yung alog, yung vibration. Patay yan, sabi ka, hindi ganyan tusok, Lods. Tulog ka na. Okay, ito yung mga isa sa mga ano nila. Mag-guard ba ako? Press R3. Ay, sige, try natin magpari. Pari, tara. R3 lock. Okay, pwede na yan. Combo ba? Ay, may combo. Nice. Okay, there's more. Oo nga, no? Uy, gago, pinari ko yun ah. Ito one, beta main skill. Okay. Sorry. Let's go. Okay, nice. Ang ganda. Ayos to ah. Tama yung story. 괜찮아, 이브?
Gwenchana! Sa wakas. First aid, okay, heal. Gagamitin to. Use potions. Okay. Ang tumakbo, ba't ang bilis? Okay. Nagpari ako dun ah. Okay, sinasalo ko parang tanga. Pare ko. Get behind me. Get behind what? Nasa ka ba? Tulungan natin, tagal mo eh. Okay, pwede na tayo gumawa ng girl group. Ang galing natin dalawa. Tachy! Oh my god, wait lang. Oh my god, ang dali. Yung puwet niya kasi nakaka-distract. Oh my god. Aray ko po. Ito na. Ah, yung puwet ko kasi. Ay, ito na. Oo, mati ka na. Oh my god, laki. Ano yan? Ay, okay, alam ko na yung weakness. Patay. Nalala ko dito sila, ano? Alpha male pala to. Kailangan patayin to. Tanggal ulo nito. Ayan na nga. Durog ka, Lods. Crispy yan! Oh, nice! Okay, lahat sila patay pala. Nevermind. Lahat na matay. Rostar. Gwenchana. Naku po. Di ko abutan si Tachy. Yun na ng buhay. Feeling ko. Sesame Gyup daw. Patay lahat. Hindi na lahat ng squad. Ubus. Okay, labas na nakaharap yung Pwet sa atin. Masaya na ako. Karapatan na sila mamatay. Evil? Kakain pa tayo yung subgroup. Kayanin mo. Lumaban ka para sa girl group nyo. Nainay mo. Oh my god. Binuka niya. Sa mga kung sumakita nung talaga unedited na raw version ito sa paolulgaming ha. Puntahan nyo na. Let's go. Lock in. Lock in agad. Let's go. Oh, napari. Oh, pwede na mag-beta skill. Ito sa katawan. Kala ko weakness niya yung mukhang b****. Ako nag-dodge ako doon. Aray. Ito muna tayo. Oh, nag-block ako. Ako na-dodge yun. Oh, dodge. Oh, my god yung pet ko. Oh, aray ko. Tulian mo yung bayag niya. Aray ko. Minam ka tubig. Yan, okay. So, pag binagsaka ka ng bayag, hindi natin pwedeng may block. Kailangan natin tumakbo doon. So, circle lang pag-dodge. Parang ganyan, di ba? Okay lang, Gwenchana yun lang. Gwenchana yun na block. Okay, lapit na. Unting tuloy na lang. Beta skill. Tangina mo. Ayop kang itlog ka. Ano ba to? Real time ba to? Oh! Woohoo! Oh, Pantropico attack! Pucha, bukang-buka. Namoy ko na ang future ng kanilang pagkapanalo. Eidos. Ito yung pag nakita ka ng mga nagyayapin sa FB, eh, no? Kala mo alpha, hindi pala. Oh, hindi ko na magamit yung body frame ko. Ito kasi makipaglaban ng long hair. Ano na naman? Oh no, siya! Naku po! Napatay si Tachy! Tachy! Oh, okay ba si Tachy? Gwenchana! Gwenchana yun! Pag nagigisa yung damit kong galing. No! Naku po, yari si Tachy. Kaya ba niya yan? Realistic na naman ang mukha nila. Ang tanong, ito si Alpha Male! Pucha, nako hindi, may dede. Alpha Female. Pangit niya, gago. Kaya ba niyan? 1v1? Oh my god. Sunod-sunod ba kalaban namin dito? Ay, hindi baka cutscene to. Ang ganda ng blade niya. Kaso 6 mata kalaban mo, boy. I mean, girl. Nako po. Isasacrifice na yung sarili niya. Alam ko na eh. Alam ko na eh. Oh! Ay, makikita ko ba mamatay yung mentor ko? Abi ko na eh. Ay, gago ka na, putol yung Gwenchana, ano niya, ay, gago ka talaga. Sakto sa uterus. Okay lang, basta kita yung puwet mo. Madugo pala to. Hindi, yung girl group natin, di na natin natuloy. Ayop ka. Kaya pinatigas mo ang aking blade. Magaling. Shift up. Ganda. Ganda. Na-involve ako masyado. Ito yung city nila. Ano, abandoned na to. Oh, ay maliit oh. Maliit ang hindi stellar ang kanyang blade. Oh, Adam. Adam and Eve. Nakatuloyan ba sila? Alpha Nighty ba talaga oh? Lisan al-Gaib! Lisan al-Gaib Nighty ba? Halo-halo na.
준비해. 난 이제부터 드론으로 서포트할게. Ah, putya, naka-heals ako lumalaban. Yun ang alpha. Ganyan puwet ko, tsaka dede ko. May drone ako para sa Crash Bandicoot. Sumusunod sa'yo dito. So ito yung... Si Adam yung ano ko. So minamansplain ako ni Adam throughout sa laano na to. Sige. Di niya alam ano yung ulan? Pauli, sa nalgaib ka! Di ba? Di nga nila alam na may tubig. Silent Street. Naku, di pwede babae dito. Scavenger. Hold that of view. Uy, mag-count ako magiging careful. Malakas ako. Anak naman ng Lisan Algaib, oh. Hindi siya AoE. Aray, station. Ito, crab. May mga gamit ba dito? Sisira. Oh, investigate. Paano mag-investigate? R2. Oh, ano to? Pasco Rara. Ano yan? Sabihin yan. Data bank. Baka magamit ko sa gamit kong item. Kalaban ba to? Anigas eh. Oh, hindi. At dito para dito. Okay. Ayan. Pucha, di ko maalala. What? Seryoso ba? Di ba parang Rorowa lang yun? Mali ba? Ay, gago tama. Pucha, photographic memory. Go. Lock in mo! Sige. Next! Nice, dumikit ka. Ba't ako na-damage ako? Ano yun? Sa likod ko. Takay mo. Ayan. Lumalaban ba to? Hindi. Legion Camp. Bitcoin! Ako, babagsak yan. Pero ako mag-heal. Rechargeable tumbler. Tayo, pati kampe. Pati kalaban. Okay. So, ito yung parang ano ko. Dito lahat. Dapat di mo na ako nag-save. Camp preparation. Pwede ako mag-rest. Next song. Heal. Basta pag nilapag mo yung pet na yan, good sa tayo. Heal na agad tayo. Muni-muni muna. Nonchalant. Oh my god. Hindi nonchalant. Kung dito na namatay, siya na. Ay, si Adam, tinulungan ako. Siyempre, boy best friend yan eh. Naisip lang kita, ito naman. Pero ba tong backstab damage? Bawal yan, Lods. Dota bank? Data bank. Okay. Lingering potion. Okay, hope. Press to use the card selected. Very good ba yan? Easy yun, no? Ito ba alap? Bang hit ko ata. Nakuha ba ako? Gago, pwede ko mamatay? Pwede ka mamatay. Okay. Jump and hang from bars. Okay, accept ko na lang na pwede. Paano? Sabihin mo! Uy, gago ka. Taba ng puwet ko. Ano? Yun. Hang. Oh my god! Okay, swing. Rotate? Ba't ako mag-rotate? Okay. Let go. Mahirap mag-let go. Wait lang. Ano to? Oh shit! Okay, pwede. Okay, easy. Tignan natin puwet. Bitaw! Ibitaw tayo lahat para sa puwet. Ano naman yan? Assault. Airstrike! One hit! EGG. Okay. Teka. Okay, next rally isa pa. Ay, gago, sakit! Ang sakit tong baho niya. What? Pari. L1. L1 nga pala yung pari ko. Dodge! Umikot ka, hindi mo kaya saluhin yan, Lods. Ito perfect pari. Easy. Nice. Wala tayong beta skill. Domain expansion! Ano may kita ko dun? Sa piste. 양호한 편에 속하지. 지상의 도시들은 대부분 먼지가 됐거든. 퓨전 셀이 남아 있잖아. 다행히 퓨전 셀은 멀쩡하네. Fusion Cell. 퓨전 셀? 고에너지 압축 전지야. 덕분에 지구의 밤은 아직 어둡지 않지. 인피니티 셀의 전세대 버전이구나. 잘 챙겨둬. 감사합니다. 지상에선 귀한 물건이니까. Lano Cell. Okay, boss fight na.
Oy, gago ka. At takot sila dito. Ay, hindi. Never mind. Ako, ayoko po. May AOE ba ako? Oh shit, okay, wala akong lalabanan natin lahat. Kaya sa nanay. Drum, which drum? Aray ko. Gago ka. Hili. Gago, di ako napag-heal in time, hayop. Nice. Mutated creeper. Pare ka, bitch. Ako, nabuhay na nga. Ang matigas. Ano yan? So, pakalaban yung isa lang na malakas kaysa yung maraming maliliit. HP muna. Okay, dodge pala yun ako. Perfect dodge. Okay, hindi ko na dodge. Ang lola mo 어디로 Yes, 가야지? may pupunta lods. Boom! Medyo bobo na kala ko paluin di... 3 seconds. Marami pa ba ako? Recharge. Ako, isa na lang meron ako. Natin magtingin ng gago. Ay, gago na putang ina! Gulat ako, hayop ka! Kaya naman horror game ba to? Ano naman Ayun yung puso ko, hayop. Ano ba? Gago niyo ang pangit na mukha. Ba't doon si Tentacle? Oh my god! Oh my god! Ang pangit niya! Ano yan? Dali, isipin natin maigi to. No! Oh my god! No! Wait! No! Iniaaral ko pa paano matake itong hype na to Nakalakot na siya yung dodge kung umiikot. Oh, dodge! No! Oh my god! Tinga na, Lods. Tila, malakas ako. Ayok ka. GG ka na dito. Ina mo ka. Hold, ano to? Ano ba yun? Anong button yun? Ano yung pinapakitang button po tayo? Wala na akong rechargeable tumbler. Yari tayo, Lods. Continuous na tayo. Ano ba ito bagaan? Hindi agad-agad. Parang healing salve. Full build. Kailangan ko ng HP parang awa nyo. Bigay din ng HP. Iiyak ako. Yun. Bigyan gamit yan. Tetrasta. Malay ko! Mag-explore. Pabalik na ata. Ay. Polymer tsaka Bitcoin. Ayun lang ba siya? Ano, alam ko yung passcode, no? Pero ba sa items ko? Ay, gago na pindot ko! Ina naman. Hinahanap ko kasi yung parang mabuksan yung inventory ko. Wala na bang start ngayon? Try mo nga to, baka mabuhay pa. Nadali rin ba sila? Di ba? Unano element. Naku, may magiging unano elements. Isang combo ko isang crustacean. Naku, mukhang ano to, boss place to. Nice. Ako lang naman lumaban ng mabuhay. Ano yan? Anak naman, sabi ko wag kang mabuhay Ito, investigate. Baka kami utong nangyari sa kanya. Inawakan niya. Ano yan? Bago pinasok ko sa... Ayan Beta core. Acquire. Okay. Salamat sa beta mails. God. Wala na ako HP! Pindot ko kasi. Hayop ka. Let's go. Yoy. Alon. Ay, gago. Ikaw na kala ko hindi mag-i-input Nice. Kita mo yun. Yoy! Huwag ka umungoy kasi ng ganyan. Nalilito ako. Okay. Investigate. Teka naman natin sa Eidos. Ano naman? Boa core. Okay, nadami passcode na boa core. Kasi passcode kayo number, di ba? Ano to? Ano yun ito? Ayun! Hindi ko ito palitan yung appearance nung pakialam ko sa appearance ng drone ko. Oh my god! Woo! Mas maganda pala to. Joke lang. Sige, ganda. Ganda ng gameplay, idol. Idol ko to. Best gameplay. Skin suit. Worth yung binayad ko sa PS5 para dito. Idol. Ano ko siya?
길 건너야 해. Makamatay ba ako dyan? Okay, huwag tayo. Tayo magbida-bida dyan. Huwag tayo. Ang damage pa ang hayop. Parang laso niyan, Lods. Parang hindi yan masaya. Pwede ba rin? Okay, pwede dito! Pwede ba? I think may daan dito. Pwede. Oh, pwede dito! Worth na yung 3.5k! Akit tayo dito talaga. Okay, sige. Dito. Ayun. Abuso lang yung devs nito. Ano? Dito. Okay. Woo! Nice. Cut mo. Okay. Something falling. Polymer. Plus wala na ako. Oh! Oy, ano yun? Ano kalokohan yun? Pati di ko nahuli. Naman, mamamatay na ako nito, hayop. Ayoko na maging big booty chinita girlfriend. Ano siya hindi na shoot? Mo naman. Pwede ba bandaan? Baka bobo lang ako. Wala na ito ni. Ito na, Thumbnail! Thumbnail! Pakiiwan to. Kukunin ko yan. Sabihin mo sa akin yun. Sige, buti mo. Ayun, tsaka ina ka. Pwede ba akong hindi mamatay? Posible ba yun? Kung pwede lang. Ay, sa ladder. Nice. Kaya pala siya bumaba. Oh! Nice. Ayoko na, please, mamamatay na. Kailangan ko na. Regen ba to? Oh my god, please. Parang awa mo na. Yes, heal. Ay, oh my god. Mamatay na ako. Bitcoin. Kailangan ko na heal, man. Pwede na ako mag-rest. Butya, pwede na gumamit upuan. Nice. Oh my god, kailangan ko bumili. Tanong, may pera ba ako? Ay, store. Wait lang. Pati items ko. Tingin nga. Kailangan sa baba, oh. Nice. Tinareret siya. Kailangan pala ko dagdagan yun, no? Okay lang pala maubos ko yun. Okay, pwede tayo. Nakuha tayo nito. Ito lang. Shock na. Gusto ko idagdagan yung ano ko. Pero gamitin yun. Para meron tayong range. Ito na ba yung wala na ba ibang kanta? Oh, baba ka! Baba mo! Ay, mukha tong garapata ni yan. Ano to? Violet. Investigate. Pumunta ako, matik agad, okay. Nag-8. Tangina, what? Ba't hindi ko magana yung ano ko? Iniipon. Kailangan ko pala pang break ng shield. Di dapat yun yung kinuha ako, gago. Hindi lang kaya ng Pwet ko to. Tagal ko na ito iniiwan tong laron to eh. Bakit? Hindi ako nag-grab, bitch. Fuck you. Hindi mo, mamatay ka na. Hayop ka. Ang lahat ng items mo. Ay, gag! Ano ba? Ay, gago, sandali. Mamatay ako dito. Mga oro na, nagugulat eh. Ina mo ka, hayop ka. Hirap, ang hilig mo maghanap sa kanto. Shit, ano nga ba yun? Core. Yeah. Buhati mo. Kailangan natin yan. Natin ng pera, Lods. Tayo next, Lods. Sa kanan ba? Kailangan ko heal. Wait lang. Buha ulit ako. Hindi mo bilisan? Ito na ba yung pinakamabilis natin? Talaga bang ito nakabilis? Okay lang pala. Kailangan ko ng dagdag survival. Yun napansin ko. Kailangan ko ng mas marami nung sampler na nagre-regenerate. Ano, baka pa akong bumili. Sa survival nga tayo. Ako na. Ano natin? Perfect dodge. Gago! Natin yung fusion core. Okay. Buksan mo, papasukin ako.
Nahuli pa din. Ayun na naman. Aray ko. Upal ka. Wala ko naman nagpapabilis ng mga beta. Ay, gago ka! Ayun na mo. Hey, ang susunod na pari, Lods. Isang upal dito. Fuck you. Nagkaroon na ako ng shield. Pwede ko na gamitin. Beta shit pala yun. Kala ko nga maraming pari, yung pampaano ng pari. Importante pala mga pari dito para simbahan. Nandun pala. Fucking tower! 앞서 지구에 도착했던 강화 부대가 설치한 간이 보급소야. Please, sana libra to. Shiny ko. 어쨌든 이렇게 도움받을 공간이 있다는 건 다행이야. Kaldereta! Ay pala, may camp na naman. Nice, di pa ako nag-heal. Supply cash your my go. Ayun. Ayun na kailangan ko! Mag-increase na rechargeable tumbler count. Yes. Yes. Ayup ka. Bitcoin. Save na natin. Tang. Yay. Uy. Ay! Lumalandi ka pa. Patayin na nga yung mga katropa mo. Yan, hirap sa... Oy! Naku, iba tinitinan ni Adam kasi. Boom! 뭘 새삼스럽게. 덕분에 몇 년간 모아둔 엑소스파인 메터리얼들을 거의 다 쓰긴 했지만 괜찮아. 덕분에 서로 도울 수 있고. Oras pa tayo lumandi. Lagi may oras lumandi. 넌 알파 네이티브를 찾을 Ako, 수 kaya pala kailangan pabagsakin yung alpha kasi lumalandi yung beta. 걱정하지 마. 도와준 몫은 제대로 paano? 갚아야 Anong ibabayad mo? Hayop ka. Pagod na ako, buuin ka na naman. Kailangan ko nung pari. Ito ata, dito ata yung sa tumbler. Astral. Ito console. Pero ito to. Kulang? What? Naskipan ko. 저 녀석은 Ano na naman yan? Mukha siyang may puday sa mukha. Oh my god, kaya ko na ba? Mukha naman, no, Adam? Pucha, si Zeus pa pala to. Oh, gago. Gago, angas. Adam, 뒤로 물러나. Adam, get back. Ako'y nandito. Siya ba si Adam? Okay lang. Abaddon? Ayun ka. Sige, pari pa, bitch. Malakas ka ba? Wala ka pang ginagawa sa akin, Lods. Ayun, meron na. May konti. Oh, shit. Ano yun? May triangle. Retribution! Yeah! Oh my god! Ang crispy licious. Juicy licious. Tayo, bitch. Oh, god. Ano yun? Ako dadadge to. Hindi ko lang ano nangyari. Maganda na yan. Dodge! Aray. Oh my god! Heal! Okay. Yung sunod siya gamit ng... Ano niya eh. Ba't ka lumalayo sa akin? Okay, wait na. Heal muna tayo. Sinasali. Dodge. Wala na tayo. Wait lang. Hold. Ito tayo. Oh my god, di ka lang. Bakit nag-heal ako? Dodge mo, hayop ka. No, magta-triangle na ako eh. Tayo na.
Isa lang heal ko. Ay, gago naman. Tinamaam ako. Oh my god. Ah! Hindi ko tinatamaan yung pangalo. Ano ba? Uy, pinipit ko naman. Ako, nahi-dodge niya. Nilagay na ito, bitch. Okay, hindi ko na-dodge yung bomba. O, ba't di ko kinakast? Circle ba? Sabay kami. Sabay kami ng cast, gag. Ang AOE yan. Napipid na circle ba? Nakakalimutan ko gawin yung ano. Nakakagawa ko. Ah! Wala, bababa ako. Pag narinig ko yung ano, forward, X, diba? Hindi circle. Yun! Come on, here. Okay. No. Retribution, sa wakas. Oh, pampabilis. Wala tayo ano, patch lang. Ah, ayun ang hirap i-dodge doon. Wait lang. Ah, tangina. Ang hirap. Sumabog siya. Sana sumabog sa'yo. Tangina mo. Yun. Yun. Tingnan mo ka. Pag nag-heal ako, dinuduro kita. Leche. Eh, iwain mo yung... Ah! Iwain mo. Tapos biyahe. Dudugin mo ulit. Lumalayo ka. Lumayo. Galing ka rito. Wala ka dyan, Ludes. Ito na naman. Naku, kakubag! Nakatangina! Tumama yung lecheng... Ano ito? Pang inang barrel na yun. Hayop ka. Pumarag di ako tuloy nakaikot. Ito yun. No, igihil ako. Putang ina. Ay! Putang ina mo. Tinamahan pa rin ako.
Okay. Oh, may real time pala to. Oh! Oh my god. Ayun, pinahaba yung hiwa. Eh! Oh, ganda. Ganda ng shot. Sheesh! Partida, skinshot lang yan. Balat na lang ang aking depensa. Buti lang sumakto siya dun sa lecheng mga sumasabog na baril. Salamat sa lahat, Adam. Dahil mong ambag. 아니었어. Hindi yan alpha. Alpa-alpahan lang yung alpaka yan eh. Guys, ihirap pa to. Ihirap pa to. Kailan try ako. Leche. 어쨌든 다음 길 안내를 부탁해, 아담. 잠깐만. 맵 데이터 Parang sabaw to si Adam. Ano ba? Puro ako nagbubuhat. Toxic ano to? Toxic masculinity. 까지 직선 거리로는 멀지 The crow 않은데 flies the whole reason to 블록 far from 하나가 here. 통째로 The 물에 entire block 잠겨 is 있어서 submerged. 말이야. We have to find a way across. 방법이 없다는 거야? 찾았어. 석상 너머로 역 간판 보이지? 저곳에 블록 사이를 이동할 수 있는 운송 장치가 있어. Okay. 뭐? 지금까지 뭐? 방치된 장치가 가동될 수 있을 거라 생각해? 레퓨저 캠프도 멀쩡했잖아. 긍정적으로 생각하자고. 참 믿음직스럽네. Trophy earned. Ako mabubuhay. Akin na, kolektahin ko na yan. Steam Nano Element. Game na beta charge gear. Kailangan ko. Pwede ako maglagay ng gear. Okay. Protection gear. Yes, kailangan ko lahat yan. Weapon core. Ayun, yes, may save. Hayop ka. Doon tatapos sa ating video ngayon. Gusto pang laruin namin to ng buo natin sa gaming, PaoLUL Gaming. Alam nyo na, papahinga ko na yung Pwet ko dito. Like nyo na pag umabot to ng 10k likes, mapagpatuloy natin to. Mali, post din natin sa main channel. Pero kung talagang mas gusto nyo yung laro, doon tayo sa PaoLUL Gaming. Kung nyo like, share sa mga mahilig sa mga umaalog na Pwet dyan. Huwag nyo kalimutan subscribe, PaoLUL.